So hi guys, bali nandito tayo ngayon sa Ayala Malls at manonood nga tayo ngayon ng Hello, Love, Goodbye ni Catherine Bernardo at ni Arlen Richards. So, samahan niyo ako guys, tara! Left side po, thank you. So, andito tayo sa Trinity. So, ayun na nga guys, bali kalalabas lang natin ng sinihan ngayon. So, kita nyo naman, sobrang dami pa rin tao today. Ayan. So, medyo mahaba pa rin yung pila. Ayan, as you can see over there. So, yun guys, bali ang masasabi ko lang, worth it. Worth it yung ganon, yung ating panonood. So hi guys, welcome back. It's me Larnie again and you're still watching on my channel. So ayun nga guys, bali ngayon is i-review natin yung pelikula ni Catherine Bernardo at ni Alden Richards na Hello, Love, Goodbye. Ayun nga guys, kararating ko lang, kagagaling ko lang sa sinehan. Actually, kakapanood ko lang kanina at medyo, alam mo yon, medyo meron pang overflowing of emotions. O ayan, dahil nga sobrang nadalang-dala ako sa eksena guys. Actually, this is one of Catherine's best and I want also to commend Alden Richards' acting. Yeah, actually it's my first time to see him. Tapos, though hindi naman ako familiar sa naging acting niya before, pero marami akong nababasa, napapakinggan na talagang sobra yung ibinigay niya na acting, na dedication para mapantayan yung character niya as Ethan. So ayun nga guys, alam nyo bang habang pinapanood ko yung movie, actually somewhat medyo nakarelate ako kasi most especially sa first part nung movie, which is kinunan nga sa Hong Kong. Alam mo guys kung ano yung eksena dun sa mga first na part ng pelikula, ganun na ganun yung eksena sa Hong Kong, lalo na sa mga OFW. Kasi one time nung nag-visit nga ako doon, talagang sobrang maa-appreciate mo yung tao na as in lalo pag linggo, which is tamang-tama yung ginawa nila na tinaon sa linggo kasi lahat ng OFWs nasa gilid lang siya, actually sinasara nga yung mga kalsada doon eh. At doon ko naisip yung mga kapatid ko. Yes, kasi they are also working in Hong Kong. Tapos parang naramdaman ko yung effort nila. Oo, parang as in nagkaroon ako ng flashback actually na ay ganito pala yung ginagawa nila, no? Alam mo yon, parang hindi lahat na ipapakita sa pamamagitan lang ng pagsasabi na okay naman ako dito, pero ma-feel mo at ma-appreciate mo guys yung mga kapatid mo, most especially if they are OFWs. Sobrang ganun na ganun yung eksena, sobrang ganun na ganun yung ginagawa nila na every linggo is, alam mo yun, nagpa-part-time sila, which is bawal dapat. Nagkakaroon sila ng racket kasi nga they really wanted to earn an extra amount of money para at least madagdagan yung ipon nila. Dun sa part ni Catherine, sumasideline siya to the extent na gusto niya makamit yung pangarap niya, gusto niyang makapunta ng Canada, wherein kasi naniniwala siya na doon is may better opportunity, which is true naman, at yun nga napagtagumpayan niya. Sobrang ang galing lang, parang tagos na tagos sa puso guys. Most especially sa mga pamilya ng mga OFWs kasi ayun nga,
Kaya naman dapat panoorin itong movie na to. And as part of Alden naman, parang nabigyan niya ng justice yung character niya as Ethan. Sobrang galing din, promise. Tapos, alam mo, habang tinititigan ko siya, parang sobrang gwapo pala niya. Oo, sorry, kasi ngayon ko lang siya na-appreciate, ngayon ko lang siya napanood, na umarte. So, parang alam mo yon, meron talaga siyang ibubuga, guys. Magaling siya as an actor. Sana nga I'm hoping na magkaroon ng second or ng sequel tong pelikula na to, kasi sobrang worth it na panoorin. Tapos yung rest na ng pelikula, it's a history na, kasi sobrang ang ganda ng bonding, ang ganda ng most especially yung mga sidekick, Joros, tapos yung si manager, si Jeff ata yun, sina Maymay, sina Kakay. Sobrang nakakatuwa, pandagdag good vibes sa sila talaga sa movie na to. So sobrang worth it. Sana guys, panoorin yung lahat. Hello, Love, Goodbye. Showing pa rin po sa lahat ng sinihan dito sa Pilipinas. Actually, even nag-premiere siya worldwide actually, kasi even sa Japan and even other countries is mapapanood tong pelikula na to. Sobrang worth it guys. Thumbs up, thumbs up. So yun lang. Thank you so much, and please hit like, comment, and ring on the notification bell. Do not forget to subscribe on my channel. So that's all for now guys. Thank you. Have a good day.